scroll. Nakikita mo itong bagong full face helmet. Maniniwala ka ba na ito is classic helmet natin na half face lang? So syempre, panoorin natin yung video. So ngayon, intro muna tayo guys. So what's up mga kabaduy? Ayan, napanood nyo na yung napakalupit nating intro. So syempre 40 days video naman ang gagawin natin is papakita ko sa inyo, share ko sa inyo kung paano ko nga ba ginawa itong helmet ko. So dati kasi half face lang siya. So ipaganto siya. So naisipan ko, since naka chest mount kasi ako kapag nag-video ako, kapag may raid kami, ang ginagawa ko ngayon na maglalagay ako dito. Ayan. Kaya naisipan ko siyang lagyan ng chin dito. Gawin ko siyang full face para makapaglagay ako ng chin mount. So yun yung purpose ko. Kasi alam ko sa ibang manonood nito, isasabihin dyan is hindi yan safe boss. Kasi hindi naman ganun katibay yung nilagay ko dito. So ngayon guys, papaliwanag ko lang, hindi ko siya ginawa para maging safe. Kasi unang-una pa lang naka half face ako, so hindi na talaga safe yun. Classic half face yung gamit ko, no? So hindi siya safe. Kaya ginawa ko siyang full face para makapaglagay ako ng mount. Yun lang naman yung reason ko kung ba't siya ginawang gantong full face. At kung bago ka lang syempre sa aking channel, please don't forget to subscribe. Please comment, like, and share na rin mga kabaduy. So yun na yung tawag ko sa inyo guys, mga kabaduy, dahil dun sa tropang baduy daw ako. So enjoy lang natin yung video guys. Sana may matutunan kayo. A few moments later. So yun nga guys, ang unang materials na kailangan natin is PVC pipe na D8 yata yung size nito. Tapos syempre meron akong bakal dito na dito natin siya i-mold. Siya yung magiging guide natin. Yan. Yan, may salamin siya dyan. Okay. Tapos ito nga pala yung paggagayahan ko. Let's go! So ngayon guys, naipit na natin siya dito sa gato. Then pwede ko na siyang painitan gamit tong butane. Butane yata yung tawag dito, hindi ko sure. So tapos pakita ko lang yung mga tools dito sa ginagawa namin ng aking magaling na binat. Ayan, kompleto kami ng gamit dito guys. Kaya kapag may naisip ako project, nagagawa ko talaga siya kaagad. So yun lang talaga din yung maganda. So yun guys, painitan na natin siya. So what's up mga kabaduy, ito ayan, pinapainitan na natin yung PVC pipe para mabend na natin siya sa tamang shape na kailangan natin. So ganito siya. So ayan guys, nadikitan na natin siya gamit itong epoxy natin. So ayan, meron tayong hardener. Ayan. Tapos nandito na siya kung saan nadikit natin yung epoxy, tapos papatuyuin na lang natin. Then itong side naman na to, yan yung babaguhin natin yung shape na naaayon dun sa ginagawa nating helmet. So itong side na rin, papatuyuin na rin natin yan. Ayan. Tapos syempre medyo matagal magpatuyo talaga, kaya sana ganito rin yung kalabasan nung helmet na gagawin natin. So yun lang guys, medyo matagal tong video na to. So enjoy lang natin guys, step by step. A few moments later. So napatuyo na natin siya guys, tapos sinalpak ko muna yung U-shape na rubber natin. So para sa mga side yan, yung gilid-gilid, para makuha natin kung anong shape yung kailangan. Then sa gilid na to, maglalagay tayo ng kapirasong PVC na ayon sa shape niya, yan, sa curve niya. Ganyan yung ilalagay natin dyan, para yung kakalabasan niya is makuha yung sa bell bullet natin.
So kahit hindi naman kamukha kahit medyo kahawig lang, pwede na yun basta maging full face yung helmet ko. So yun lang guys. So yun guys, nakagawa na tayo ng para sa gilid natin para makuha natin yung tamang shape na pagkakabitan ng U-shape rubber. So medyo magulo no, dami ko nabanggit na shape. So ayan, ganyan yung itsura nya. So wait lang, parang mali yata ako nang nilagay. So ito yun yung para sa right side. Tapos yung isa naman is para sa left side. Ayan, yan yung sa right side. So medyo manipis kasi papatungan pa natin siya ng epoxy para may kapitan siya. So ito naman yung sa left. Ayan. So ganyan yung magiging itsura nya. So magdadala kasi dyan guys yung U-shape na rubber. Tapos magiging ganito na yung itsura nya. So sana talaga maging ganyan yung itsura nya. So ngayon guys, didikitan ko na siya ng epoxy. Let's go! So ito na mga kabaduy. Nakabit ko na siya. Kung mapapansin nyo, kinapalan ko talaga yung epoxy. Dadaanin lang natin sa liha. Pero tingin ko kulang pa rin yun eh. Para dun sa shape na hinahabol ko para sa aking full face helmet. So makailang patong pa tayo dyan at niliyahin natin siya syempre. Ayan. So medyo matagal-tagal tong liha na to. So sana mapagtyagaan ko talaga kasi sobrang kapal din ito at napakatigas. Ayan yung side na yan, pati yung bakal na yan tatanggalin natin yun para maging ganito yung itsura nya. Alright. A few moments later. So yun guys, natapos ko na siyang liyahin. Tapos pininturahan ko siya para lumabas yung mga bukol-bukol niya. Ngayon, kapag naliha ko siya ulit, pipinturahan din natin siya ulit. So paulit-ulit lang yung ganong trabaho kasi medyo matagal talaga tong napili kong project. So enjoy lang natin guys. Ayan. Tatanggalin natin yan mamaya. So yun guys, natapos ko na siyang liyahin. Tapos nilagyan ko na rin siya ng epoxy, yung mga lubog-lubog niya na hindi pantay. Ayan, nilagyan natin epoxy yan. Pati dun sa kabila syempre meron din siya pero hindi ganoon karami. So since mataas naman yung ayan, medyo lumilim so baka hindi ganoon siya matuyo kaagad. So kapag natuyo yan, liha ulit siya. A few moments later. So finally guys, ayan, naliha ko na siya. Siguro meron pa rin konting-konting mga lubog-lubog yan. So makakita natin yan kapag napinturahan na. Pero hindi naman ganun ka-big deal yan kasi build lang naman siya. So ngayon guys, ready na tayo para magpintura kasi naliha ko na siya. Side to side lahat naliha na natin. So kaya siyang bugahan. So let's go! One eternity later. So ayun na nga guys, inabot na tayo ng gabi sa paggawa dito sa ating project. So ito yung U-shape rubber nya. So nirapat ko na kasi didikit na natin siya gamit yung ating rugby. So mas matibay kasi at mas makapit sa rubber talaga si rugby. So kaya yun yung naisip kong ipangdikit dito. So let's go, dikitan na natin. So yun na nga mga kabaduy. Ayan, papansin nyo nakadikit na yung upper part natin saka yung dito sa baba. Tapos ito na lang yung natitira. So papatiyuin na lang natin ng konti yan. Tapos didikit na natin. Tapos ikakat natin yung sa side na yan. So sana medyo maayos yung pagkakat natin. Para hindi naman ganun kasagwa. Siyempre build na nga, masagwa pa. So parang ang pangit tignan. So since nadikit na natin lahat guys, ito yung mga sobrang rugby. Tatanggalin ko gamit yung karton para hindi naman ganun ka magasgasan yung pintura natin. So sayang din kasi yung pintura.
few moments later. So ayun na nga, natapos na natin yung video, natapos na rin natin yung helmet natin. Turo ko na rin sa inyo kung paano ko siya ginawa, anong diskarte ko. Hindi ko naman ginawa tong video na to para gawin nyo. Shinare ko lang din kasi sa mga gustong mag chin mount na wala pang pangbili ng full face helmet. Saka isa sa dahilan na ginawa ko dito kasi guys, kung alam nyo, ito pakita ko sa inyo yung picture ng bell bullet natin. Ayan. So yun kasi yung inspiration ko kung bakit ginawa ko siya. So wala pa kasi akong pambili noon kasi sobrang mahal din talaga ng bell. Yun, kaya gumawa ko ng ganito. At the same time, pwede na akong magkabit ng chin mount ko. So yun lang guys, kung nagustuhan mo yung video, please comment, like, and share na rin. And subscribe, huwag mo nang kalimutan yan. So mga kabadoy, maraming salamat sa mga nanonood sa akin, patuloy na nanonood sa mga videos ko. Sa next video natin naman, sasabihin ko kung magkano lahat nung nagastos ko sa ating Suzuki GD Scrambler natin. Kung pinamono ko siya, ano yung mga binago ko sa kanya, ano yung mga binago ko sa harap, yung pinalitan ko, lahat-lahat. Para sa mga nagtatanong, kasi marami ring nagtatanong kung, boss, ano pinalitan mo dyan? Magkano nagastos mo sa ganito? Sasabihin ko lahat sa next video natin. So, please subscribe lang sa aking channel para ma-update ka. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga ilalabas kong video. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyo mga kabadoy. Ride safe sa lahat!